Panloloob ng kawatan sa isang kainan sa Bacolod City, nahulikam. 5,000 piso nakita ng kainan, natangay ng suspect. Si Adrian Prietos ng GMA Regional TV1 Western Visayas, nakatutok. Nahulikam ang panloloob ng lalaking ito sa isang kainan sa Rizal Street sa Barangay 23, Bacolod City. Makikita sa video na kuha mismo ng CCTV footage ng kainan ang pagpasok ng lalaking walang suot na t-shirt na nagmamasid at tila may hinahanap. Ayon sa may-ari ng kainan, nakasanayan na nitong hindi isara ang buong roll-up door habang nagliligpit bago umuwi. Posible daw na nakakita ng oportunidad ng suspect para makapasok. Pagpa-banyo, nagnibin ko, toothbrush. Pag ako, okay pa nang laba pa ko isang trapo. Pag ambal sang bata ko, padiin ka na. Pag kuha ko na sang bago kay malakat na ko, tingala ko daw nagnipis bala mamaw. Kay almost hundreds to kag 20s mong. Nagbayad ko to sa rent, kag sa kay mama nang mo sa tawo. Pag mo to, wala na dayon, gin-review kong CCTV, amo to nga nakita ko sa. Natangay ng hindi pa nakikilalang suspect ang nasa 5,000 pesos nakita ni Gary. Ayon sa pulisya, posibleng hindi taga-barangay 32 ang lalaki at nataon lang na dumaan sa kainan. Basi nakalabay lang to bala, nakita oportunidad kay Abre, di wala tao, gin lantaw Panawagan ng may-ari sa mga posibleng nakakakilala sa lalaki na mag-report sa pulisya. Ako si Adrian Prietos para sa GMA Regional TV.